Pagaspas! Uy, uy, yan oh, ayan oh. Opo. Sige na. Yan oh, sige na. Humulaw na akong mga kasinag. Napatulog na pati ako dun. Balikan natin si Pagaspas kung anong ginagawa. Tingnan natin, tingnan. Ano ka dyan, Dod? Tingnan natin si Pagaspas. Dito ko iniwan si Pagaspas kanina mga kasinag eh. Nasaan na yun? Dito ko siya iniwan kanina. Asa na? Pagaspas! Dito ko siya iniwan kanina mga kasinag oh. Asan daw yan? Pagaspas, asan ka? Wala ba dito mga kasinag? Saan daw pumunta yun? Pagaspas! Yan lang mahirap kay Pagaspas mga kasinag. Hindi po siya humhuni. Hindi mo alam kung nasaan puno ba siya, kung nasaan lugar siya. Dito ko siya niiwan eh. Balo ipad sa itaas ng mga puno. Pagaspas! Uy, uy, yan oh, ayan oh. Diyan ka palan. Sa taas ka ng puno. Bigyan natin pagkain. May pagkain dito. Kunin natin pagkain mga kasilip. Ito. Bigyan natin sa kanya. Ito ka, ito ka. Yan, ito kain na. Sige na. Basa-basa ka na pati. Dito ka sa labas para matuyo ka. Sige na. Opo. Sige na. Yan o, sige na. Magkain yan. Dapat mailagay ko ito sa Pagaspas sa itaas ng puno mga kasinag. Dun oh. Dapat pala may dapuan siya dito. May tabla siya dito sa taas. Hayaan mo natin sa Pagaspas dyan mga kasinag. Balikan ko na lang yan. Gawan ko lang ano dyan oh. Bubong-bubong dyan sa taas.
Na dyan na muna siya. Dyan sa taas. Nagkayang tabla dyan. Ingay itong kambing ko. Paano ka baga? Ha? Basa ka na nabasa ng ulan.